Ano dyan, may singer bagong recruit Lods. Ang isa gamer. Shout out sa Kamanong chapter. Tumligo. Ala yawa, ala yapis. Bakal Lods. Intro na. Taas man ko Ala, kaluan, dali ba? Dali, gayon. Tanang kasakit aking ang tuso. Bisan sa gumma mo, ako uligo. Dali. Pareho kalinti, ako ang pamaisip. Ano pa lang, ikaw akong pakaslang. Luan, dali. Hindi ako mahilo sa imong pag-isip. Basin niya ako mapulan. Ayaw pala hiday kay Kuya Brata. Basin niya mabiyang kang mag-ilusara. Ayaw pala hiday sa mga sumo. Kay nuna mula ko ikaw galing ko. Kedua shout out sa brother kay Alfred Tomato. Request for shout out. Ako bulan Pinalusutin mo kung mong silangan. At panglayaw kaya paglamin. Manyayain dahil nga po lalaki. Apanayaw kalitin nga ako pamahigpin. Lalo pa lang nga ikaw akong pagkaslan. Hindi ako mahilo sa imong pag-ising-ising. Basingon niya ako mapamulan. Ayaw pala biday kay Kuya. Mga Lods, na singer na pinagaling ng email. Mabiyaan kang mag-ilusara. Ayaw pala biday sa mga subo mo. Kay wala po na ko'y kapuga.